hiwalain at sambahin ang Panginoong buti. Ihalay mga awitin sa piling na handog niya sa atin. Tayo'y magbigay galang sa Diyos na sa atin mailalang. Tanay ina ko niya't hinirang kawang iniingatan, ating dakilain at sambahin ang Panginoong butihin. Ihalay mga awitin sa piging na handog niya sa atin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Mga kapatid, tinipon tayo ng ating Diyos upang sama-sama tayo mag-alay at magpasalamat sa Kanya sa pamamagitan ng ating mahal na pong Jesus Nazareno. Pinagdiriwang natin ngayon ang kapistahan ni San Lorenzo, Diakono at Martir. Hilingin natin sa Panginoon na tunay tayong makapagbukas ng ating puso at palad upang ang tunay na kayamanan ng Diyos ang siyang manahan sa atin. Upang tayo maging marapat gumanap sa panal na pagdiriwang, aminin natin ang ating mga kasalanan at tumingi tayo ng tawad sa Diyos. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, nalubha ako ng kasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasama ko sa Mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihan Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Papuri sa Diyos sa kaitasan. Luwalhati sa Diyos sa kaitasan. Kaloob sa lupa ay kapayapaan, pinupuri ka at ipinagdaraan, sinasamba ka dahil sa dakila mong kalwalhatian. Panginoong aming Diyos, sari ng langit, Amang makapangyarihan, Panginoong Hesukristo, buktong na anak ng Diyos, kordero ng Ama, ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Tanggapin mo ang aming kahilingan, ikaw na nanuluklok sa kanan ng Ama, maawa ka sa amin. Ikaw lamang ang banal Panginoong Hesukristo, kasama ng Espiritu sa luwalhati ng Ama. Amen. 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 Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, sa alab ng iyong pag-ibig na kaloob, si San Lorenzo na diakono at martir ay natanyag sa paglingkod at pagkamartir na tampok. Gawin mong mahalin namin ang kanyang minamahal at maganap namin sa pagtupad ng tungkulin ang kanyang ipinangaral.
sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiyo po muna ang lahat. Pagbasa mula sa ikalawang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, ang naghahasik ng kakaunti ay mag-aani ng kakaunti, at ang naghahasik naman ng marami ay mag-aani ng marami. Ang bawat isa'y dapat magbigay ayon sa sariling pasya, maluwag sa loob at di napipilitan lamang, sapagkat ang ibig ng Diyos ay kusang pagkakaloob. Magagawa ng Diyos na pasaganain kayo sa lahat ng bagay, higit pa sa inyong pangangailangan, upang may magamit kayo sa pagkakawang gawa. Gaya nga ng sinasabi sa kasulatan, siya'y namudmod sa mga dukha, walang hanggan ng kanyang kabutihan. Ang Diyos na nagbibigay ng binhing ihahasik at tinapay na makakain, ang siya ring magbibigay sa inyo ng binhi at magpapalago nito, upang mamunga ng sagana ang inyong kabutihang loob. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang taong matuwid ay mabigit mabait. Ang taong tunay na matuwid ay mabigit mabait. Mapalad ang tao na may takot sa Diyos. Siyang sumusunod ng buong alindog. Ang kanyang lipi magiging dakila, pati mga angkan ay pinagpapala. Ang taong tunay na matuwid ay mabigit mabait. Ang mapagpautang nagiging mapalad. Kung sa hanap buhay, siya'y laging tapat. Hindi mabibigo ang taong matuwid, di malilimutan kahit isang saglit. Ang taong tunay na matuwid ay mahabagit mabait. Anumang balita'y hindi siya takot. Matatag ang puso't may tiwala sa Diyos. Wala siyang takot, hindi nangangamba. Alam na babagsak ang kaaway niya. Ang taong tunay na matuwid ay mahabagit mabait. Mabait na lubha lalo sa mahirap. Ang pagiging matuwid ay di nagwawakas. Buong karangalan siyang itataas. Ang taong tunay na matuwid ay mahabagit mabait. Magsitay na po ang lahat. Oh, Alleluia, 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 Alleluia. Kapag si Kristo'y sinundan, liwanag niya'y makakamtan para mabuhay kailanman. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Tandaan ninyo, malibang mahulog sa lupa ang butil ng trigo at mamatay, mananatili itong nag-iisa. Ngunit kung mamatay, ito'y mamumunga ng marami. Ang taong labis na nagpapahalaga sa kanyang buhay ay siyang mawawalan nito. Ngunit ang napopuot sa kanyang buhay sa daigdig na ito ay siyang magkakaroon nitong hanggang sa buhay na walang hanggan. Dapat sumunod sa akin ang naglilingkod sa akin. At saan man ako naroroon, ay naroroon din ang aking lingkod. Pararangalan ng Ama
ang sinumang naglilingkod sa akin. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiyo po muna ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat at maligayang pagdating sa tahanan ng ating mahal na pong Jesus sa Sareno. Binabati din po natin ang mga kasama natin online, lalo na po mga may sakit at ang mga nag-aalaga sa may sakit. At mga kababayan, mga kadeboto natin mula sa iba't ibang panig ng bansa at daigdig na nais sumama sa pagdiriwang ng banal na misa dito sa ating simbahan sa Quiapo, sa Basilica Minor at pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Sa araw na ito, ipinagdiriwang natin ang kapistahan ni San Lorenzo. Hindi po siya si San Lorenzo Ruiz natin na kababayan. Ito'y si San Lorenzo, isang diakono sa Roma noong 200 taon. At siya'y isang martir sapagkat noong panahon na yon na pinag-uusig ang mga Kristiyano, ay siya po yung ingat-yaman ng Santo Papa. At bilang ingat-yaman at bilang diakono, ang pinakatungkulin din niya ay ang pangalagaan ang mga dukha. Kaya nga nung hinuli yung Santo Papa, si Papa Sixto, at ipinapatay, ang ikalawang hinanap ay si Lorenzong Diakono. At hiningi sa kanya nung emperador, ibigay mo sa amin, dahil nga siya ang ingat-yaman, ang kayamanan ng simbahan. At sabi ni San Lorenzo, bigyan niyo ako ng 3 araw. Akala nung emperador, ganun pala karami ang kayamanan ng simbahan. At anong ginawa ni San Lorenzo noong 3 araw na yon? Inikot niya lahat ng mga dukha, ang mga bulag, ang mga pulubi, ang mga lumpo sa Roma. Pinigay niya ng pagkain, ng damit at tulong at nilikom niya silang lahat. At sa 3rd araw, ang mga ito ang iniharap niya sa emperador. At sinabi niya sa emperador, ito ang kayamanan ng simbahan, ang mga dukha. Sila ang tunay na yaman. Kaya sa sobrang galit ng emperador, siya ay ipinaihaw. No? Ginawa siyang barbecue, no? Sa galit ng emperador. Ngunit hanggang sa kahuli-hulihan, ay hindi nawala yung kagalakan. Si Papa Francisco, laging sinasabi, the joy of the gospel, ang kagalakan ng ebanghelyo. Kaya nga't, nung siya'y iniihaw, pabiro pang sinabi ni San Lorenzo, doon sa mga nag-uusig sa kanya, pwede nyo na akong ibiling. No? Luto na yung bahagi ko. Sapagkat hanggang sa kahuli-huli ang hibla, hininga ng kanyang buhay, ibinigay niya ito sa Diyos. At ito rin ang diwa ng mga pagbasa natin ngayon. Pagbibigay ng sarili sa Diyos. Ang sino raw na maramot sa Diyos, hindi dahil pagdadamutan sila ng Diyos. Pag maramot, di ba ho ang isang tao, pag sinabi nating maramot, kuripot, ano yung simbolo nun? Nakasarado ang palad. Pag nakasarado ang palad, siguro nga matindi ang kapit mo sa meron ka. Pero kapag nakasarado ang palad, makatatanggap ka ba? Hindi. Ganon din ang diwa na sinasabi sa atin ngayon ni Jesus Nazareno. Kapag sarado ang ating palad,
hindi tayo kailanman kahit ibuhos ng Diyos ang kanyang biyaya, hindi rin natin ito matatanggap. Kaya nga't lagi nating makikita ang mga imahe ng mga santo at lalo tigit ng ating Panginoon at mahal na ina laging nakabukas palad. Bukas palad sapagkat nagbabahagi at sa pagbabahagi, ikaw din ay nagiging handa para tanggapin ang biyaya ng Diyos. Ulitin ko, ang Diyos hindi lang gumaganti. May sariling kabutihan ng Diyos. Kaya natin natatanggap dahil nakahanda tayo sa pagbigay ng Diyos. Kaya hindi natin natatanggap, hindi tayo handa sa pagbibigay ng Diyos. Kaya huwag niyong isipin ng Diyos na mimili kung sino ang bibigyan niya. Lahat tayo binibigyan niya. Inaalok niya ng biyaya araw-araw. Ngunit ang tanong, nakapinid ba o nakabukas ang iyong kalooban? Kaya nga sa Ebanghelyo, ang ipinakitang larawan ay ang trigo. Hanggat hindi namamatay ang trigo, hindi ito mamumunga, hindi ito lalaki, hindi ito dadami. Mahirap po kapag nakabukas tayo. Kaya nga ang ibang tao nakapinid, hindi lang dahil maramot. Di ba pag nakapinid, nakita niyo itsura, palaban, handa ka. Kaya iba sa atin sasabihin, dapat alisto kasi baka tamaan ka, mabuti nang ikaw ang makaunang tumama. Kasi pag nakaganito ka, para kang defenseless, para kang harmless, no? At hindi ka handang agad ipagtanggol ang sarili mo. Kaya nga't ang sabi ng Panginoon, pagkamatay sa sarili. At araw-araw, mga kapatid, yun ang tinatawag sa atin, ang mamatay sa sarili. Dahil maraming tukso, maraming mga bagay-bagay na maaring sumira sa atin. Kahit ang pagiging bukas palad ay maaring maging tukso. Sapagkat, naalala niyo si Judas, di ba ang anong dinahilan niya? Ang mga mahihirap, kunwari, tumatanggap siya para ibigay sa mahirap. Kunwari, nagmamalasakit siya sa mga nangangailangan. Kaya't ang kailangan ay tunay na pagkamatay sa sarili. Tunay na tanggalin ang mga sariling motibasyon, sariling interes, sariling kagustuhan. Kung inigit sa lahat, ang tunay na namamatay sa sarili para mabuhay sa walang hanggan, ang tunay na nabubukas palad at bukas puso, hinahayaan ang Diyos ang siyang umiral sa kanilang buhay. Kaya nga't napakaganda, napansin ko meron tayong siguro isang grupo, no? Mamaya tanungin ko kung saan kayo galing, no? Kung makikita nyo po ang imahe ng ating mahal na pong Jesus sa Sareno, alam natin, nag-uumapaw ang biyaya, kaya napakaraming taong nagpupunta rito. Napakaraming biyaya meron siya at nag-uumapaw sa kanya. Pero lalo na sa mga bagong dating dito, makikita nyo rin sa larawan ng Poong Nazareno, ang larawan ng pagbibigay ng sarili. Kaya nga pasan niya yung krus. Kaya nga may koronang tinik siya. Kaya nga bakas sa kanyang mukha ang paghihirap.
ibinigay niya ang kanyang sarili sa kalooban ng Ama at sa kaligtasan ng tao. At dahil ibinigay niya ang kanyang sarili, nag-uumapaw siya ng pagpapala ng Ama. Yun ang sikreto ni Jesus Nazareno. Kaya siya puno ng pag-ibig. Nagbibigay siya ng pag-ibig. Kaya't paalala niya sa Ebanghelyo ngayon, dapat sumunod sa akin ang naglilingkod sa akin. Ang tunay na deboto ni Jesus Nazareno, hindi lang nananalig sa biyayang ibibigay niya. Ang tunay na deboto ni Jesus Nazareno, katulad niya, handang ibigay ang sarili sa kalooban ng Diyos. Kahit na ibig sabihin nito, pasanin ng krus at dumaan sa maraming pagsubok gaya ng nangyari kay San Lorenzo, Diakono at Martir. Kaya sa pagpapatuloy ng misang ito, ipagdasal natin. Lahat tayo rito gustong matanggap ang biyaya ng Diyos, di ba? Kung gusto mong matanggap ang biyaya ng Diyos, ihanda mo ang iyong sarili. Ibigay mo ang iyong sarili. Magsitay na po ang lahat. Minamahal ko mga kapatid, sa ating pagdiriwang ng kapistahan ng isang dakilang santo ng simbahan ng Roma, ina ng lahat ng simbahan, makiusap tayo sa ating mapagmahal na Ama na ipagkaloob ang mga kahilingang sama-samang inilalapit natin sa Kanya sa panalangin. Ang ating tugon, loobin mong maging matatag kami sa paglingkod sa iyo, O Panginoon. Loobin mong maging matatag kami sa paglilingkod sa iyo, O Panginoon. Ang mga diakono ng simbahan, naway maging masigasig sa pangangaral ng Ebanghelyo, sa salita at halimbawa, manalangin tayo. Loobin mong maging matatag kami sa paglilingkod sa iyo, O Panginoon. Magkaroon nawa ng sapat na katolikong voluntaryong maglilingkod para sa mga mahihirap na pamayanan at bansa, manalangin tayo. Loobin mong maging matatag kami sa paglilingkod sa iyo, O Panginoon. Ang ating mga dukha, naway pahalagahan at pangalagaan natin bilang mga tunay na yaman ng simbahan, manalangin tayo. Loobin mong maging matatag kami sa paglilingkod sa iyo, O Panginoon. Tayo naway magkaroon ng tibay ng loob sa mga panahong nasasaktan ang ating katawan. Manalangin tayo. Loobin mong maging matatag kami sa paglilingkod sa iyo, O Panginoon. Ang mga yumaong mahal natin sa buhay, naway makapasok sa ipinangakong kahariang walang hanggan. Manalangin tayo. Loobin mong maging matatag kami sa paglilingkod sa iyo, O Panginoon. Makapangyarihan Diyos, sa tulong ng mga panalangin ni San Lorenzo, ang iyong diakono at martir, tanggapin mo ang aming mga kahilingan. Inilalapit namin sa ngalan ng iyong muling nabuhay na anak, nabubuhay na gahari, magpasawalang hanggan. Amen. Magsipo muna ang lahat. Itong alak at tinapay ay handog sa'yo, Ama. Ito'y bunga ng aming kawang iyong pinagpala. Sumasamo
kapit iyong basbasan nang sa amin maging tunay na katawa't dugo ng iyong anak. Pagsitay na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ating pag-aayin ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong pag-aayin sa iyong mga kamay sa kaparinya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayang banal. Ama naming lumikha, sa kapistahan ngayon ni San Lorenzo, tanggapin mo ang aming mga alay. Ipagkaloob mo ang pakinabangan namin ng tulong mo para kami maligtas. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayong aming kagalakan na si San Lorenzo ay parangalan. Siya'y kapanalig naming may paninindigan na ikaw ay ipahayag kahit siya'y mamatay. Sapagkat minarapat mong kanyang matularan ang iyong anak na nagain ng sariling buhay. Tulad ng naganap sa iyong anak, ang dugo ng mga martir ay dumanak, hindi dahil sa katatagang likas, kundi dahil sa iyong bigay na lakas. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo. Napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. O sana sa kahitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. O sana sa kaitaasan. Magsilid po ang lahat. Ang banal na misa ay bukal ng pagpapala at biyaya. Sapagkat sa banal na misa, ginugunita natin ang pagbibigay ng sarili ni Jesus Nazareno. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya. Pinaghati-hati niya yon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito't kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman ang matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago't walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alaala sa akin. Magsitay na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya.
Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay na iyong anak. Kaya tinalay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsalo-salo sa katawan ng dugo ni Kristo'y mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco naming Papa, ni Jose na aming Obispo, at ang tanang kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, ng kabiyak niyang pusong si San Jose, ni San Juan Bautista, ng lahat ng mga banal, San Lorenzo, Diakon at Martir, na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ng pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. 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 Sama-sama tayong tumawag sa ating Ama sa Langit. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagkapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kami pahintulo sa tukso at yadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami adya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesukristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan, tangkapurihan, magpakailanman. Amen. O Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyo mga apostol at ngayon sinasabi mo sa amin lahat dito, kapayapaan ang iniwang ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tunghayaan niyo po ang aming pananampalataya. Patawad po kung kami nagiging maramot, makasarili, kung kami sumusuway sa iyong kalooban. Liwanagan niyo po kami, Panginoon. Pagkalooban niyo po kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayo rin. Magbigayan tayo ng kapayapaan ni Kristo sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilod po ang lahat. Mga kapatid, narito ang ating Panginoong Hesukristo, ang Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, mapapalad ang inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis na pa ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Matay sa sarili ay mabubuhay sa Diyos. Siya'y larawan ni Kristo ang ating mabuting pasto. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa plaza sa naman lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitay na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, hinihiling naming mga nakinabang sa kapistahan ni San Lorenzo, Diakono at Martir na makapagdulot nawa kami ng paglilingkod na inaasahan mo
at makadama ng karagdagang kagalingang buhat sa iyo. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Salamat po sa inyong pagpunta dito sa Quiapo at salamat din sa mga naglingkod sa misa. Maraming salamat po sa inyong tulong sa simbahan, sa mga pamisa, love offerings, online donations, sa mga nagdadala po dito ng bigas, dilata, noodles at iba pang pangayuda sa ating mga kapatid na kapuspalad. Ang ating debosyon sa Poong Nazareno ay nagtuturo sa atin maging mapagmalasakit at matulungin sa ating kapwa. Humihingi po kami ng paumanhin. Sa kasalukuyan po, kung mapansin niyo po, ay may tabing ang ating santuario, ang ating retablo, sapagat ito'y nililinis at aayusin. Kaya't wala muna hong pahalik dito sa likod. Ngunit, mayroon pa rin naman pong pahalik doon po sa bikaryo sa ating santuario sa gilid na likod ng simbahan. Unti-unti po nating nililinis, inaayos ang lahat, lalo na pag sumapit ang panahon ng pagdedeklara opisyal ng ating simbahan bilang pambansang dambana. Kaya't pagdasal po natin, maging maayos, ligtas ang mga ganapin at salamat po sa mga tutulong pa para mas maging maayos, maganda at tunay na nagpaparangal kay Jesus Nazareno ang ating pambansang dambana. Ang tunay na handa na tanggapin ang biyaya at pagpapala ng Diyos ay ang taong bukas ang palad, puso at kalooban katulad ni Jesus Nazareno. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayo rin. Mahal na pong Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angka na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan ng may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglay ang biyaya at pag-asa ng Poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin, pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, idigtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati ka namin. Nuestro Padre
ka namin. Nuestro Padre Jesús Nazareno,